it's time for SPG, as in Super Pagner Secret File. Habang nagmamaneho ako, pinaglaruan ni Mrs. ang ano ko. Hi, DJ Rocky. Madalas akong nakatutok sa programa mo. Kaya eto, sumubok lang magsulat ng sarili kong secret file. Kaso, wala akong ibang maisip na desenteng kwento. Kaya ang ending, naging pang-Biyernes na episode ang naikwento ko. Itago mo ako sa pangalang Sean. At ito, ang aking SPG, as in Super Pagner Secret File. Isa akong husband na full-time sa bahay. Dati kasi akong OFW sa Middle East. Kaso nagkaroon ako ng medical problem, kaya hindi na ako nabigyan ng clearance para makapagtrabaho uli abroad. At nauwi nga sa maaga kong retirement. Sa ngayon, ang misis ko ang kumakayod sa trabaho para sa aming pamilya. Siya ang breadwinner. Ako naman, ang bread toaster. Pero syempre, hindi ko ito ikinangihiya dahil hindi biro ang maging taong bahay. Ikaw lahat ang kumikilos. Dahil ang asawa ay nasa trabaho at ang mga anak naman ay nasa eskwelahan. Kailangan ko rin namang maging responsableng tao. Kaya matagal ko nang tanggap ang ganitong setup ng tahanan namin. Habang nasa trabaho ang misis ko bilang isang customer associate sa isang bangko, ako naman ang nakatoka sa bahay bilang si Mr. Taga. Tagaluto, tagalinis, tagalaba, tagahatid sundo ng mga bata sa eskwelahan, at lalong-lalo na, pagpaligaya kay Mrs. tuwing gabi. Itago natin si Mrs. sa pangalang Becca. Isang gabi, nagpaalam sa akin si Becca na gagabihin siya ng uwi dahil nag-offline ang system sa kanilang bangko. At kinailangan niyang balansehin ang kaha niyang minamano-mano niya. Sabi niya sa akin, Han, gagabihin ako mamaya. Sundin mo na lang ako sa... Isa pa. Han, gagabihin ako mamaya. Sundin mo na lang ako sa branch ha. Mag-ingat ka sa pagmamaneho. I love you. Sagot ko naman sa kanya. Okay. Han, huwag kang magpapagod ng sobra ha. Mag-focus ka sa pagbibilang at sa pagbabalanse. I love you too. Tanggalin mo na lang yung mask mo. Ay, sorry. Okay. Na-excite akong sunduin siya, DJ Rocky. Kaya tinapos ko muna ang mga gawaing bahay ko. Pinakain ko muna yung mga bata.
tinulungan silang mag-assignment at pinatulog. Total kasama naman namin sa bahay yung kapatid niya. Siya na muna ang magbabantay sa mga bata habang wala ako para sunduin si Becca. Bago ako umalis, nagbihis ako ng t-shirt, nagsuklay, nagpabango at nagsipilyo. O diba? Susunduin lang ang asawa pero jumadya forms pa. At noong handa na ako, nag-drive na ako papunta sa branch ni Becca. Buti, hindi na mabigat ang traffic. Pagdating ko sa branch nila, sumakay agad siya sa kotse at nag-kiss sa akin. Nagyaya muna siya ng dinner dahil hindi pa raw siya nakakakain. Kaya sumaglit kaming mag-dine-in sa isang seafood restaurant. At nang matapos ang kainan, niyaya ko si Becca. Han, tulog na yung mga bata. Gusto mo mag-road trip? Lalaki ka dito, lalaki ka. Han, tulog na yung mga bata. Gusto mo mag-road trip? Kahit mga 1 oras lang. Sagot naman ni Becca. Okay, sige Han. Makapagpahinga na rin naman ako ng sandali. Pang-unwind lang natin. Kaya nag-road trip muna kami, DJ Rocky. Habang nagmamaneho ako, nilingon ako ni Becca at hinalikan sa liig. Sabi niya, Han, bango mo. Lala? Babae ka dito, be! Han, Ulit. 1, 2, 3. Han, bango mo ngayon ah. Nakaka-turtle ka naman. Sagot ko, Han naman. lalaki ka dyan, lalaki. Han naman, minamaneho ko pa itong kotse. Mamaya, ikaw naman ang minamaneho ko. Wait lang. Lalaki ka dito na next, ha? Sige. Ay, babae ka na dito. At ang sagot niya sa akin ay, Han, bakit naman nag-antay pa ako ng mamaya? Baka tulog na ako sa bahay pagdating natin. Dito na lang, hihi. at medyo natuwa naman ako sa paglalambing ni Becca sa akin. Sabi ko, Han, parang ang init-init mo naman ngayong gabi. Hindi ka ba talaga makapag-antay? sagot niya, Han, ang pogi mong tignan. Diyan sa driver's seat, nakakapag-akit. napalunok ako nang mapansin kong inaakit-akit niya ako. Habang ang kotse namin ay nasa gitna ng highway, pansin kong wala kaming masyadong kasabay sa daan. Kaya manageable pa ang paglalambing sa akin ni Mrs. para hindi ako ma-distract sa pagmamaneho. At syempre, tinanong ko siya. Itabi na lang kaya natin. Lalaki ka be. 1, 2, 3. Itabi na lang kaya natin muna yung kotse para kung sakali hindi tayo mabangga. Babae ka na dito, wait lang. At ang sagot ni Becca, Han, mamaya na. I want to see you keep driving. You turn me on kasi eh. hindi ko na siya napigilan. Kaya ipinagpatuloy ko muna ang pagmamaneho habang tuloy-tuloy ang pangaakit at paglalambing niya sa akin. Pagkalipas ng ilang saglit ay hindi na nakatiis ang misis ko. Pinakialaman niya ang pantalon ko, kinuha ang cellphone sa bulsa ko at inilagay sa may dashboard. Sa dashboard ng para kumuha ng private video namin. Sabi ko, Han, parang lalaki ka, lalaki. Han, parang extreme naman yata ang trip mo ngayong gabi. Joyride lang ang gusto ko. Pero ang gusto mo yata ng level up Babae ka na dito At ang sagot niya, Han, nakakalimutan mo yata nung mag-jowa pa lang tayo. Kapag 8th day of the month, mansari natin. And every mansari,
We will try something new. Hindi na natin ito magawa mula nung kinasal tayo. We have this chance na so gawin na ng nating Han. Ikaw kasi ang nagsiseduce ako ng kawapuan mo ngayong gabi. At yun nga, nag-record si Becca ng video na kitang-kita kaming dalawa. Hanggang sa binuksan niya ang zipper ng pantalon ko, pinakailaman niya ang kung anumang dapat pakialaman doon. Hinalukay ang nagtatago kong stuffed toy na mahaba. At nung makita niya ito ay sinunggaban niya ito ng kanyang bibig. Habang ako naman ay patuloy na nakatingin sa daan. Ginagawa ang lahat para hindi ma-distract sa pagmamaneho. Pero kasabay nito ay ang sarap na hindi ko ipagpapalit habang pinaglalaruan niya ang stuffed toy ko. Ang kamay niya may mga bahid pa ng fingertip moistener na pampalagkit para sa pagbibilang ng paper bills. Ginamit din niya ito sa stuffed toy ko para maging rock steady ito ng tuluyan. At ungla ko sa haplos at pagkagat niya sa stuffed toy ko. Sinasabayan din niya ng ungol ng sinasakyan ng bawat sarap. Sunod niyang ginawa ay dinuruan niya ng laway ang stuffed toy ko na naging dahilan para ito'y tuluyang tumayo at sumaludo sa ginagawa niyang kabayanihan sa akin. Hindi ko siya kayang pigilan dahil sa bawat simot niya ng stuffed toy ko ay ang pagbigat ng nararamdaman kong L, as in ligaya. Kitang-kita sa cellphone ko kung paano niya niyuyukuan ang aking stuffed toy at ang bawat pagpugay sa kanya. Hindi ko na rin natiis kaya itinabi ko na ang kotse. Tumigil ako sa pagmamaneho at gumanti na rin ako sa kanya ng halik. Habang siya ay busy sa pagpapaligay sa aking stuffed toy, tinanggal ko ang kanyang uniforme. At syempre, dinakma ko ang mga dapat dakmain at kinain ito bilang dessert. Dinilaan ko ang dessert niyang siopaw na nauwi sa malakas niyang pagsigaw ng Lasang bola-bola. Ang siopaw niya sa sarap. At dumating na rin ang punto pinakahihintay ng stuffed toy ko. Dahilan upang mag-alab ito, nilunok ni Becca ang pag-aalab na ipinakita ng stuffed toy ko hanggang sa ako naman ang gumanti. Tinanggal at niratrat ang salty peanut na ikinatuwa niya ng sobra-sobra. At paulit-ulit ko itong isinimot. At nang matapos ay napasigaw siya ng Oh Lord, Amen, Amen. bilang pasasalamat sa tila langit na ipinadama ko sa kanya ng ilang minuto. At nang makontento kami sa aming simpleng salo-salo, tumuloy na uli ako sa pagmamaneho at umuwi na rin kami. Tinapos na rin ni Becca ang private video, pinanood niya ito habang pauwi kami at ayaw pa rin niyang magpaawat. Kaya itinuloy namin sa aming higaan ang aming bakbakan at nung gabing yun ay nakatatlo pa kami. Ganun pala ang epekto na nag-overtime si Mrs. sa opisina. Matagal-tagal na rin kasi kaming hindi nagkakaroon ng time para sa ganung bagay. Buti na lang, nabawi namin ang time nung gabing yun at buti na lang ay itinabi ko ang kotse ko nung mauwi sa malalang bakbakan ng pangyayari. Kaya nakauwi kami ng masaya at L, as in ligtas. Paalala lang sa ating mga kabisyo na may batas na tayo na tinatawag na Anti-Distracted Driving Act. Sa madaling salita, dapat mag-focus tayo sa daan tuwing nagmamaneo at hindi tayo dapat gumagawa ng kung ano-ano pa. Habang umaandar ang kotse at tayo ang ay may hawak ng manibela. Kung may kasama sa kotse at hindi nakakayaning pigilan ang temptasyon ni Mrs., mabuti nang itabi na lang ang kotse sa tamang lugar at ihinto ito. Saka na lang ulit magmaneho kung wala ng distraction.
Maging responsable sa pagmamaneho at maging responsable rin sa pagiging isang padre de pamilya at asawa. Pagligtas ang driver, happy ang passenger. Salamat po sa pagbabasa ng aking kwento, DJ Rocky, at sana ay may aral na napulot ang ating mga kabisyo. Kahit tad-tad ng L, as in lupet ang aking storya. Hanggang dito na lang po muna. Muli, ako si Sean at ito ang aking SPG, as in super Pagganern Secret File.